paano nga ba makuha yung Milky Way shot. Kasi nung last tutorial ko is medyo may mga part na hindi ko nasabi or na-explain sa inyo. So ngayon ito na talaga yung Milky Way shot na tinatawag natin. So sa night sky madaming stars, pero nasan nga ba yung Milky Way, di ba? Maraming nagtatanong paano makuha yung Milky Way, paano mahanap. So guys, tuturo ko sa inyo kung anong app yung mga ginagamit ko. So first na app na ginagamit ko is itong photo pills. Ayan. Sobrang nakakatulong to sa akin kasi nalalaman ko kung kailan nagra-rise and nagsiset yung moon, and also yung illumination niya rin. May buwan tayo ngayon and kasalukuyan, and mamayang 9:14 PM pa siya mag set. So ngayon ibaba nyo lang, and kung makikita nyo itong night AR nga pala, madadownload nyo pala to sa sa Google, kaso nga lang may bayad. And okay, ayan, so ayan siya guys, yan yung Milky Way Galactic Center. And sa app na rin to, dito mo rin mapaplano yung shot mo, kasi kung titignan mo andun yung moon. O ito ko sa inyo, ay hindi kita, andun na, o diba, ayun, saktong sakto yung moon, yan gumagalaw. And then dito rin, so kapag i-move mo yung camera mo ganyan, sumasama, and andun yung Jupiter, yun. Oops, gumalaw ulit. Wait natin, yan. Okay, itapat mo lang siya sa part na yan, sa Milky Way, and then go. So ngayon guys, punta na tayo sa camera natin. Ayan, punta tayo sa expert. Nga pala guys, kung available yung RAW, sa cellphone nyo, i-click nyo yun, kasi kapag RAW mas maganda, mas flexible yung photo, mas madali mo siyang ma-edit, and mas mababaw yung mga details. Itong cellphone ko kasi Realme 3, walang available na RAW, kahit mag-download ako ng application na yun ng mga other camera app, hanggang hindi siya umabot ng 1 seconds kapag naka RAW format. So ngayon guys, ito, i-click ko itong exposure. Maganda mag-start sa 1,600 to 3,200. Kapag umabot siya na magpas siya, pwede naman, kaso nga lang manoy siya, madaming lalabas na basta noise, ganun. And sa naman, kung available yung exposure hanggang siguro 25, mas longer doon, or basta kapag hindi siya nag-trail yung stars, kapag hindi siya bumuhit na parang ganito, ito iridium flare ata to, parang ganyan. Kasi may mga kasi nagpipicture sila is may trail, o kaya sobrang taas na nung shutter speed, which is okay naman, kaso nga lang may trail, and yung mangyayari doon is magiging blurry yung image mo. So ngayon guys, punta tayo dito sa white balance. Kung bakit 65 yan yung akin, kasi yung alam ko yung cellphone ko, yung weakness niya is nag-green siya. So kapag tinatasan ko, parang mas comfortable ako doon na mas makuha yung tamang kulay ng Milky Way, is hindi naman sa tamang kulay, pero mas malapit sa Milky Way. So recommended ko, kung may light bulb dyan na icon, yun, pinutin nyo yun, or 55k, which is 55k ba, 5,500k is Kelvin ata ang ibig sabihin nun yun, which is natural color, pero depends pa rin sa pagkuha nyo ng style or sa pag-shoot nyo. So ayan guys, habang di pa nababalot ng ulap, let's click na. So dito sa focus naman, tingin lang kayo sa stars, or maghanap po yung stars na maliwanag, tapos tutok siya. So kapag nakita nyo yun, that's Jupiter sa taas. So kapag i-move ko to, ayan, nagpo-focus siya, diba? Piliin nyo lang yung hanggang sa pinakamalit siya para mag-focus. Ayan, sa 100 siguro. Ayan, 96, nawala siya. And dito sa EV, di ko alam ibig sabihin ng EV. Kung puti yung nakikita, i-adjust nyo lang.
either tataas yan or pababa. So lagyan natin ito ng timer para mas para mabawasan yung pag-shake ng camera natin kapag pinindot natin na nakakapag-produce ng blurry image. So let's try na. Let's go. So kapag nakaganyan na guys, wag nyo hahawakan yung tripod, wag nyo gagalawin yung buong setup, no? Nga pala guys, nakalagay na to sa tripod yung phone ko, and wag nyo lang siyang gagawin, hintayin nyo lang siyang matapos. Then ayan, yung ulat na. So ayan guys yung shot natin. Napakasad kasi nga nabalot pa siya ng ulap, which is ganito naman yung kanina. Ayan, shot natin before and after. Ayan, ganinang 6:52 nagpa-practice ako, 6:59 naman yan field ulit. Pero ngayon ito, nakakuha pa nga tayo ng iridium flare after. Ayan, Milky Way. Yan. So yun lang siguro guys. Kung may mga katanungan pa kayo, comment lang kayo sa baba. First time ko magsalita dito sa YouTube channel natin, is kailangan ko ng supportan ninyo, ano? Samahan nyo sana ako na makaabot hanggang 1k subscribe. So ito, pwede nating i-enhance sa Lightroom or lagyan ng watermark nyo. So nga pala guys, don't forget to like and share this video. Pa-subscribe na rin, pasampal na rin yung notification bell. Maraming salamat. So yun lang, hanggang sa pagbabalik.